Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Martes, March 11. Ex-President Duterte inaresto na sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court. Application para sa local absentee voting extended ayon sa COMELEC. Wildfire sumiklab sa kabundukan sa Barangay Pundakit sa San Antonio, Zambales. Burol para sa reenactment ng pagpapapako sa Cruz sa Kutud, muling nawala. Cyber Guardians PH at CLTV 36 nagkaisa para sa isang safe digital world. Naglabas na ng pahayag ang palasyo kaugnay ng pagkakaaresto ng ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa inilabas sa statement ng Presidential Communications Office, nakasaad na natanggap na ng Interpol Manila kanilang madaling araw ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. Alas 9 ng umaga ngayong March 11, dumating si Duterte at ang kanyang grupo sa Maynila mula Hong Kong sa kayang Cathay Pacific CX-907. Sa kanya pagdating, inihain ng Prosecutor General ng ICC notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo para sa umunoy krimen laban sa sangkatauhan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri na ng mga doktor ng gobyerno. Sinigurado rin na siya ay nasa maayos na kalagayan. Ang mga opisyal ng PNP na nagpatupad ng warrant ay tiniyak naman na may suot na body camera. Bago pa bumaba ng eroplano at nang tanungin sa nakaambang pagkakaaresto, narinig si Duterte na sinabi ang mga sumusunod. "You will just have to kill me kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti." Samantala, naniniwala umunong pamilya ng dating Pangulo na iligal ang ginawang pag-aresto sa kanya ng mga otoridad. Sa ngayon, nakadetain si Duterte sa Villamor Air Base. Extended na po ang hanggang March 17 ang aplikasyon para sa local absentee voting sa 2025 elections upang matiyak na magagamit ng mga kwalipikadong botante ang kanilang karapatang bumoto. Pinalawag ito dahil sa nalalapit na paggunita ng mahal na araw sa buwan ng Abril na maaaring makaapekto sa proseso ng aplikasyon at pagsubite ng mga kinakailangan dokumento. Ang report na ito sa ni Raymond Tasoy. Pinalawig ng Commission on Elections o COMELEC ang huling araw ng aplikasyon para sa Local Absentee Voting o LAV sa darating na 2025 national and local elections sa May 12. Batay sa COMELEC Resolution No. 11120, inilipat sa March 17 ang naunang deadline na March 10 sa ilalim ng Resolution No. 11091. Ang pagpapalawig ay tugon sa kahilingan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno lalo na't nalalapit ang paggunita ng mahal na araw mula April 17 hanggang April 20. Inatasan ng COMELEC ang mga aplikante na isumite ang orihinal na LAV Form No. 01 at LAV Form No. 02 bago sumapit ang bagong deadline. Samantala, itinakda naman sa April 11, 2025 ang deadline ng pag-verify sa mga aplikante na kwalipikado sa LAV mula sa dating April 8. Ang pagpapasa naman ng listahan ng mga kwalipikadong LAV voters mula sa Committee on LAV ay itinakda sa April 27 mula sa orihinal na April 21. Ang local absentee voting ay isang sistema ng pagboto na nagbibigay ng pagkakataon sa mga kwalipikadong individual na maagang makaboto bagong itinakdang araw ng halalan. Sakop nito ang mga empleyado ng gobyerno,
kasapi ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Gayon din ang mga miyembro ng media na may tungkuling kailangang gampanan sa araw mismo ng eleksyon. Sa ilalim ng LAV, tanging mga kandidato sa pagkasenador at party list organizations ang maaaring iboto. Ang pagboto ay itinakda mula April 28 hanggang April 30, 2025. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang official website ng COMELEC. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Isang syudad ng San Fernando sa mga pinakabinabantayan ng Commission on Elections ngayong halalan dahil sa mga naitalang politically related incidents ito mga nakaraang taon. Ngayong nasa ilalim ng yellow category ng poll body ang kabisera ng lalawigan, higit na mahalaga at makabuluhan umano ang isinagawang Peace Covenant at Unity Walk nitong Sabado. Para sa buong detalye magbabalita si Ashley Punzalan. Isinantabi muna ng mga electoral aspirants ng City of San Fernando, Pampanga ang kanilang political rivalry para sa isang hangarin, ang magkaroon ng isang mapayapa at may integridad na eleksyon. Matatanda ang isa ang CSFP sa mga lugar na nasa yellow category ng mga election hotspots o mga lugar na pinakababantayan ng mga otoridad dahil sa kasaysayan ng politically related incidents sa lugar. Gayunpaman, nitong Sabado, March 8, nagsama-sama ang mga magkakatunggali sa isinagawang Unity Walk, Interfaith Rally at Peace Covenant signing ng Philippine National Police o PNP na pinangunahan ng Commission on Elections o COMELEC. Mula sa 25 na political aspirants, 23 ang present sa aktibidad na ikinatuwa naman ng mga organizer. Kita natin yung commitment nila sumunod sa patakaran po ng COMELEC at hopefully po sa darating na elections, magiging mapayapa po ang magiging election natin dito sa San Fernando. Huge symbol na they willingly came. Pinapakita nito na yung cooperation nila, ibibigay nila sa ating COMELEC, sa ating PNP at mga government agencies. Bagamat hindi na nakasama sa Unity Walk, ang mga mayoral at vice mayoral aspirants nanumpa at lumagda pa rin sila sa Peace Covenant bilang tanda ng kanilang pakikiisa sa layunin ng programa. Nagkasundo sa isang hangarin ang mga mayoral candidates na sina incumbent Mayor Vil Macaluwag at ang katunggali niyang si former 2nd District Board Member Maylin Pineda Cayabyab. Tampo mapayapa. Nilabas siya is election tampo na mapayapa, alam ka na sakit, alam bang walang ikakalitos ka mo, ipapangaditam na alabas tayo in election 2025 na mapayapa at tahimik at manatiling mikakalit. Sino ba ang hindi gusto na mapayapa ang eleksyon, lalong-lalo na yung ating show? Supporters niyo po. Sa mga supporters po natin, sana po kayo din po ay makiisa sa isang mapayapang eleksyon. At syempre sa lahat po ng mga kandidato ngayong darating pong eleksyon. Maganda rin umano ang relasyon ng dalawang kakandidato para sa pagkabise-alkalde na sina incumbent Vice Mayor BJ Lagman at Councilor Aurelio Brents Gonzales. Sa relasyon namin ni Vice Mayor BJ, I have nothing but respect to him. He has been a great mentor, a great leader, but there comes a time in our life where we share the same vision, which is to serve the Fernandinos. Governance po kasi it's a shared responsibility, not just doesn't lie with the karempong manungkulan. Yung burita mo po itang after the elections, itang South program towards a more progressive and sustainable city of San Fernando. Samantala, hiling rin ng kapulisan na sana ay huwag lang matapos sa aktibidad ang pagpapakita ng kanilang commitment. Bagkus ay maging ehemplo sana sila sa pagpapanatili ng kaayusan hanggang sa matapos ang eleksyon. Nanawagan rin ng COMELEC na panatilihin sana ng mga aspirante ang wastong pangangampanya base sa mga pamantayang inilabas ng ahensya. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Gusto maglakwat sa ngunit di kasya ang buong pamilya. Sagot na yan ang Changhe Journey M60. Sa aliwanan sa loob, kasya hanggang 7 katao. Maluwag ang legroom, versatile ang mga upuan, at may modern features na nagbibigay ng hassle-free at relaxing journey sa bawat tourist destinations ng buong family. Kung ano pang ibang features ito, alamin sa report ng business manager na si Tony Asuncion. Right now we are offering our MPV, Changhe Journey M60. It's a 1.5-liter manual engine. Gasoline po siya. Actually, siya po yung 7-seater namin na vehicle. All-power siya. It comes with a 1.5-liter engine. So basically, yung mga MPV is catered towards sa mga family. So it's a 7-seater. So it has a third row. So definitely sa mga family, mga anak natin. So instead of buying a sedan, so kung may mga anak po tayo or extended family, so kasyang-kasya po rito. Kung titignan natin yung loob, digital na yung kanyang cluster, naka-leather seats siya. Plus of course, yun nga yung capacity niya, 7-seater. Ngayon kung 5 lang po yung sasakay, pwede natin gawing compartment yung likod. So it can carry luggages, tapos kung golf carts or balikbayan boxes, kasya po siya. So tamang-tama meron tayong promo for the Changhe Journey M60 natin. For a price of $799, meron siyang discount na $180. So net price lang po niya is $619, 619K, which is kahit umikot po kayo, wala kayong makukuhang ganyang presyo for an MPV na 7-seater. When you buy a vehicle sa Laos Group, meron kaming in-offer na free Laos Group Cares 24/7 roadside assistance. So yung mga benefits nun, it's worth 32,500. So kami lang po sa Laos Group ang nag-offer ng ganon. Laos Group Cares 24/7 roadside assistance. Number 1, we are located along Sebad Santos Highway. Dito po katabi namin ng Carmix. So Haima, Pampanga po. Or you can visit our Facebook page sa Haima, Pampanga po. Or you could call me, Tony Asuncion, at 0918-854-2215. Samantala, inabisuhan ng Provincial Health Office ng Tarlac ang publiko na sirain ang anumang pwedeng pamugaran ng lamok at linisin ang mga nakatiwangwang na tubig upang maiwasan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue sa lalawigan. Inisyo ang abiso ni PHO Chief Dr. Jeanette Lazatin matapos umabot sa 792 ang kabuuang kaso ng dengue sa Tarlac mula January 1 hanggang February 15 ngayong taon. Isa rin sa mga tinamaan ng dengue sa probinsya ang nasawi. Ang bilang na ito ay 144% na mas mataas kumpara noong 2024. Naunguna ang Tarlac City sa may pinakamaraming kaso ng dengue na umabot sa 207 na sinundan ng Concepcion na may 131 cases, Capas na may 105 na kaso, Bamban na may 48 cases at Paniki na may 43 cases. Ang dengue ay isang sakit na dulot ng kagat ng Aedes aegypti mosquito. Kabilang sa mga sintomas ito ang matinding pananakit ng ulo, mataas na lagnat, pananakit ng mata, joint pain, pamamantal at pagdurugo ng ilong. Sa ibang balita, nagsasagawa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ng Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o NSED upang tiyakin ang kahandaan ng publiko sakaling magkaroon ng lindol. Para sa first quarter ng 2025, ang aktibidad ay magaganap sa darating na Huwebes, March 13, alas 3 ng hapon.
hinihikayat ng Office of Civil Defense o OCD ang lahat na lumahok sa NSED upang malaman ang mga dapat gawin kapag may lindol. Samantala, bukod sa pagsasanay, pinaalalahanan din ng publiko na maghanda ng Go Back o Disaster Preparedness Bag na naglalaman ng mahalagang kagamitan na maaaring magamit sa loob ng 3 araw sakaling magkaroon ng sakuna. Kabilang sa mga dapat ilagay sa Go Bag ang mga sumusunod: important document and IDs, toiletries, toothbrush, tissue, soap, sanitary napkin, diaper, and wipes for babies. Para naman po sa clothing and underwear, good for 2 to 3 days yan, mga kabalen. Para naman po sa food, canned goods, bottled water, biscuits, and utensils. First aid kit, pera, tech items katulad ng flashlight, radio, batteries, power bank, charger, and other survival equipment. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at paghahanda, maaaring mabawasan ang panganib at masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa panahon ng sakuna. Sa paglawak ng technology access sa Pilipinas, pinapairal na rin ang artificial intelligence at digitization sa mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Kung kaya't patuloy na hinihimok ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 ang mga business owner na makipagsabayan sa paggamit ng digital platforms para lalong mapalago ang kanilang negosyo. Sa Aisel Fernando, may balita. Patuloy na isinusulong ng Department of Trade and Industry Region 3 o DTI-3 ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI at digitalization upang mapalakas ang micro, small and medium enterprises o MSMEs sa rehiyon. Sa Kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong Martes, March 11, sinabi ni DTI-3 Regional Director Edna D. Dizon na isa sa mga hakbang ng ahensya ay ang pagpapadali ng proseso ng business name at Barangay Micro Business Enterprise Registration na ngayon ay 100% online na. For digital utilization of AI, we are now happy to share with you that the online BN registration is now in force. So we are now promoting 100% online and the Bambi registration. As you all know, this is one of the function of DTI, the core process on business name registration. This is the first step that a would-be entrepreneur or enterprise would do before establishing how to start a business. Ayon kay Dizon, umabot na sa 88% ang mga online BN registrations noong 2024 na nagpapatunay sa lumalawak na pagtangkilik ng mga negosyante sa digital services. And then as far as BN registration in 2024, though we cannot really deny the fact that there are still walk-in, coming through the office, we still service them. But basically, as of this time, sabi ko nga kanina, 100% ang move namin, ang target. But then, as of 2024, we have recorded 88% online registration with the business name. Binigyan diin niya rin na mahalaga ang digitalization upang makasabay sa global trends. Dahil dito, mas pinapalakas ng DTI-3 ang pagsuporta sa MSMEs na gumagamit ng AI sa kanilang negosyo. We are more than aggressive, promoting onboarding in digital platforms. In fact, our dear Secretary, Chris Roque, is now giving us instruction to really work on the artificial intelligence application by the SMEs. Because we all know for a fact that digitalization is the key now to really achieve niche in the global trend. And that is why this is the reason why DTI, specifically Central Luzon, is more than aggressive. Bukod dito, patuloy rin ang ahensya sa pagsasagawa ng AI at digitalization seminars upang bigyang kaalaman ng MSMEs sa e-commerce at iba pang makabagong teknolohiya na makatutulong sa paglago ng kanilang mga negosyo. In fact, DTI has successfully launched and conducted various fora and training capacity building for SMEs related to digitalization and AI and e-commerce. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Sa patuloy na pagbabago ng digital landscape, kasabay rin itong dumarami ang hamon sa ligtas
at responsableng paggamit ng artificial intelligence. Upang matugunan ito, muling nagsanay puwersa ang Cyber Guardians PH at CLTV 36 sa isang kasunduan na magpapalakas sa kamalayan ng publiko tungkol sa AI at digital literacy, lalo na para sa kabataan at kababaihan. Alamin ang detalye sa report ni Danica Gino. Muling nagkaisa ang Cyber Guardian PH at CLTV 36 upang palakasin ang kamalayan ng matalinong paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement na nilagdaan nitong Lunes, May 10. Ang seremonya ay dinaluhan ng Executive Director ng Cyber Guardian PH na si Maria Concepcion Sangil at Chairperson ng Order of St. Benedict na si Sister Mary-Jan Mananzan. Kasama rin nila ang mga kinatawan ng CLTV 36 na sina Sonia P. Soto at Billy San Juan. Layunin ng kasunduang ito na palakasin ang AI-Ready ASEAN campaign sa pamamagitan ng pagpapalabas ng mga programang magpapataas ng kaalaman sa AI at digital literacy, lalo na para sa mga kabataan at kababaihan. Ang kampanyang ito ay inisyatiba ng ASEAN Foundation na suportado ng Google.org at ipinatutupad sa 10 bansang kasapi ng ASEAN. Ayon kay Maria Concepcion Sangil, mahalagang maunawaan ng publiko ang maayos na paggamit ng AI dahil bagamat may kaakibat itong benepisyo, hindi rin maikakaila ang panganib na maaaring idulot nito. Pagka naisip natin ng cyberspace, agad iisipin na ako ang daming cyber threats niyan. Pero sa totoo, marami ding the way to navigate cyberspace is using technology as well, like AI. We should be able to appreciate the use of AI for us to be able to navigate cyberspace and to avoid what are these cyber threats, no? And protect ourselves, especially our children. Kailangan balansihin. Kaya nga dapat meron digital literacy. And the use of AI should be responsible and ethical. At yan ang nais naming ibahagi sa ating mga mamamayan dito sa Region 3 through this AI-Ready ASEAN program. Samantala, ayon kay Billy San Juan, First Vice President at General Manager ng CLTV 36, bahagi ng mandato ng istasyon ang labanan ang mga mapanlinlang at mapanirang gawain sa cyberspace. Kaya naman, malaking karangalan na makapartner ang Cyber Guardian PH sa pagpapalaganap ng tamang kaalaman tungkol sa AI. Nagpapasalamat tayo at may ganitong klaseng programa na makakatulong na naman ang CLTV 36 para ipalaganap ano ang magiging kahalagahan ng AI para sa ating mga komunidad, paano ito makakapag-empower sa mga mamamayan at paano rin i-avoid yung pitfalls of the dangers of AI. Dagdag naman ni Sonia Soto, President and Consultant ng CLTV 36, bukod sa kabataan, kailangang hubugin din ang mga magulang, lalo na ang mga ina, upang maprotektahan ang kanilang mga anak mula sa mga illegal na aktibidad online, gaya ng sexual exploitation at iba pang cyber threats. Palagay ko kung magsasama yung lakas ng kampanya sa artificial intelligence readiness ng mga Pilipino, kasama na yung mga kabataan, mga nanay ng mga kabataan, yung mga kababaihan, mga educators at iba pa mga stakeholders, lalakas din yung paglaban natin sa online sexual exploitation of children. Napakahalaga na maipalaganap natin sa ating komunidad, hindi lang sa Region 3, kundi sa buong Pilipinas o buong daigdig nga, itong usapin na ito, yung pinagsamang kampanya laban sa online sexual exploitation of children, women, at iba pa. Gayon din yung AI readiness ng mga kabataan at Pilipino, pati na yung mga nanay. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Muling magbabanggaan sa PBA Finals ang koponan ng TNT at Ginebra. Alamin ang iba pang detalye sa sports balita ni Kelo Makapinlak. Muling magtutuos ang TNT Tropang Giga at Barangay Ginebra Gene King sa matinding bakbakan ng PBA Season 49 Commissioner's Cup Finals sa SM Mall of Asia Arena simula ngayong Biyernes, March 14. Bit-bit ng Tropang Giga ang momentum matapos talunin ng Gene King sa huling dalawang final series nila. Ngunit malaking kawalan sa kanilang panig ang veterano at kabalin na si Jason Castro na out na ngayong season dahil sa tinamong injury sa tuhod. Dahil dito, kailangan umangat ang laro ni na RR Pugoy at ang import ng TNT na si Ronde Hollis Jefferson para punan ang pagkawala ni Castro. Sa kabilang kupunan, buo na muli ang lineup ni Coach Tim Cone. Babalik na sa laro sina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray mula sa injury, habang bagong alas naman nila si Troy Rosario na dating TNT stalwart. Malakas din ang opensa ng Ginebra na bumuhos ng average na 103.7 points kada laro sa playoffs. Ito na ang ikatlong pagkakataon na magtutunggali ang Gene Kings at Tropang Giga sa hardcourt ng PBA Championship. Ang labang ito ay magiging sagupaan ng depensa ng TNT laban sa umaatikabong opensa ng Ginebra. Magiging susi ang laban ng Hollis Jefferson kontra Rosario, pati na rin ang ambag ni Pugoy para sa Tropang Giga. Asahan ng matinding sagupaan sa Best of 7 series na ito. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Tinanggal sa serbisyo ang 3 airport screening personnel na sangkot sa insidente na umunoy tanimbala sa bag ng isang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Nag-viral ang post ng 69 anyo sa pasaherong si Ruth Adele na inakusahan ng NAIA screeners matapos sa mga maling pahayag, pagtawa at pagtatago ng kanilang name tags nang mapansing sila'y kinukuha ng video noong March 6. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, agad na sinibak ang mga tauhan ng Office for Transportation Security at sasampahan sila ng kaukulang reklamo. Samantala, inatasan ni Dizon ang mga pinuno ng OTS at Manila International Airport Authority na suriin ang mga proseso at patakaran sa screening. Hinihikayat din ang publiko na agad mag-ulat ng anumang pang-abuso sa airport hotline. Sumiklab ang wildfire sa isang bahagi ng kabundukan sa Barangay Pundakit, San Antonio, Zambales nitong Lunes, March 10. Ayon sa residenteng si Diana Florendo, nagsimula ang sunog bandang tanghali at malapit-lapit ito sa mga residential area sa lugar. Agad namang rumesponde ang mga bumbero sa insidente. Umaga ngayong Martes, March 11 nang tuluyan ng maapulang sunog. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang posibleng pinagmula ng sunog at kung may kaugnayan ito sa umiiral na mainit na panahon. Muling naglaho ang burol sa Purok 4, Barangay San Pedro, Cotud, kung saan ginaganap ang taunang reenactment ng pagpapapako sa krus tuwing mahal na araw. Ang burol na tinutukoy ay isang artipisyal na tambak ng lupa na kailangan patuloy na tambakan upang mapanatili ang tradisyon. Hindi pa tiyak kung inanod ito ng baha o kung kinuha ng lupa. Dahil dito, muling aayusin ng Provincial Engineers Office ang lugar upang matiyak ang pagpapatuloy na tradisyonal na pagsasadula ng pagpapasakit ni Kristo o pagpapakasakit ni Kristo. Ang reenactment sa San Pedro Cotud ay isa sa mga pinakatanyag na bahagi ng paggunita sa Semana Santa sa Pampanga na dinarayo ng libo-libong deboto at turista mula sa iba't ibang panig ng bansa. Bilang paggunita sa Women's Month, pinangunahan ni Senatorial Candidate at Las Piñas Lone District Representative Camille Villar ang Puso Ti Kababaihan District Celebration 2025.
Bahagi ito ng pagdiriwang ng National Women's Month sa Candon City, Ilocos Sur. Alamin ang detalye sa report na ito. Binigyang diin ni Senatorial Candidate Camille Villar ang kahalagahan ng pagpapalakas ng kababaihan sa pagdiriwang ng Women's Days sa Candon City, Ilocos Sur. Sa harap ng mahigit 8,000 kababaihan na lumahok sa Puso Ti Kababaihan District Celebration 2025 National Women's Month sa Candon City Arena, iginiit ni Villar ang mahalagang papel ng kababaihan sa lipunan. Ayon kay Villar, higit kailanman, mahalagang manindigan ng bawat babae para sa kanyang sarili sa kabila ng mga hamon na kinakaharap. Dagdag pa niya, nauunawaan niya ang maraming papel na ginagampanan ng isang babae bilang ilaw ng tahanan, profesional at individual na may sariling pangarap. Samantala, nakiindak naman si Villar sa isang Zumba session na inorganisa rin ng Candon LGU. Nagpasalamat din si Villar kay Deputy Speaker at 2nd District Representative Christine Singson Mihan, Candon City Mayor Eric Singson at iba pang lokal na opisyal sa kanilang imbitasyon sa naturang pagdiriwang. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Riza Herente, ang weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Narito po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Tuesday, March 11, 2025. Sa ngayon po ay wala naman tayong binabantayan na anumang bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility at wala pa rin naman tayong inaasahan na mabubuo o papasok na LPA o bagyo sa PAR sa loob ng ilang araw. Sa ngayon po, easterlies ang nakakapekto sa silangan bahagi ng ating bansa. Ang easterlies po ay mainit na hangin na gagaling po mula sa silangan o eastern section ng Pacific Ocean. Ito po ay isang global wind pattern na nagdudulot ng malinsangan na panahon dito sa Pilipinas. Asahan po natin na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog at kadalasan nangyayari po ito sa dakong hapon o gabi dito sa Aurora and Quezon dahil po yan sa easterlies. Pinapaalalahanan po ang ating mga kababayan na nakatira sa mga nabanggit na mga lugar na mag-ingat po sa biglaang pagbaha at pagguho ng lupa dahil po yan sa katamtaman hanggang sa minsan na malalakas na mapag-ulan. Northeast monsoon naman ang nakapekto sa Batanes area. Ang lugar na ito ay makaranas ng maulap na kalangitan na may tsansang mga pag-ulan. Samantala, generally fair weather naman ang inasahan natin, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa na mapag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa dakong hapon o gabi dito sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa kasama na po ang Pampanga. At yan muna ang latest weather update mula pa rin po dito sa Pag-asa Clark Synoptic and Airport Station. Ako po si Engineer Riza D. Herente, nag-uulat. Umabot na raw sa 90% ang accomplishment rate ng printing ng mga balotang gagamitin sa 2025 national and local elections. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, 72 million ballots na ang naimprinta at 8 million na lamang ang kinakailangang tapusin. Target umano ng poll body na matapos ang printing ng lahat ng balotang gagamitin sa May 12, ngayong March 14 hanggang March 16. Patuloy din ang ahensya sa pagsasagawa ng manual at automated verification ng mga balota na inaasahang matatapos sa Abril. Samantala, nananawagan ngayon ng Bayan Muna Party List sa Commission on Elections o COMELEC na tutukan ang ginagawang red tagging sa kanila at iba pang mga progresibong grupo. Sa pahayag ng kanilang first nominee na si Attorney Nery Colmenares, hinimok nito ang komisyon na pag-ibayuhin ang pagpapatupad ng anti-discrimination policy sa panahon ng kampanya matapos maging subject ang grupo sa iba't iba umanong black propaganda. Giit ni Colmenares, patuloy ang ganitong uri ng paninira sa kanilang grupo sa kabila ng pahayag ng Korte Suprema na banta sa buhay, kalayaan at kaligtasan ng red tagging. Matatandang nauna ng kinundina ng grupong Bagong Alyansang Makabayan Gitnang Luzon ang pagsasabit sa mga poster na mag-uugnay sa mga progresipong grupo sa mga komunista at terorista. Ayon sa Bayan Gitnang Luzon, paraan umano ito ng paninira sa mga organisasyong tunay na nagsusulong ng reforma at pagbabago sa gobyerno. Ang paghihirap ng babae ay hindi kapareho na paghihirap ng mga lalaki. Ayon kay Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato, ang prinsipyong ito ay nagpapalalim sa kanyang pagpapahalaga sa mga kababaihan. Naniniwala raw siya na bagamat pareho nakakaranas ng hamon sa buhay ang kababaihan at kalalakihan, magkaiba ang kanilang mga pinagdaraanan at sakripisyo. Bilang pakikiisa sa mga kababaihan, nagdaos ng espesyal na programa ang Bacolor LGU para sa mga babaeng empleyado nito. Ginanapang pagdiriwang nitong Lunes, March 10 sa municipal grounds bilang bahagi ng National Women's Month. Layunin daw na aktibidad na kilalanin ang kontribusyon ng mga kababaihang kawani ng munisipyo dahil itinuturing din silang haligi ng bawat pamilya na nagbibigay saya
hindi lamang sa kanilang trabaho kundi pati na rin sa kanilang tahanan at komunidad. Naramdam natin sa ating mga kasamang empleyado dito sa bayan ng Bacolor, sa munisipyo, na they are equal sa mga lalaki. Hindi lang equal, lampas pa nga eh. So ginagawa natin yan every year. Kasi ang paniwala natin, alam natin talaga, ang kababaihan, sabi ko nga sa kanila, yan ay talagang part ng buhay ng lalaki. Kasi ang babae, nanggaling tayo lahat sa babae yan. So I see to it na lahat ng babae masaya. Mahal na mahal po natin ang kababaihan. And we do pray, sana masaya lahat ang buhay ng mga babae. At kung makapag-asawa man, na hindi sila maabuso sa kanilang pamamahay. Happy Women's Month sa inyo lahat. Muling gumawa ng kasaysayan ng SB19 matapos masungkit ng kanilang latest single na damang #1 spot sa Billboard World Digital Song Sales Chart. Alamin ang buong detalye kay Danny Cagino. Latest single ng SB19 na Dam sumakses, top 1 sa Billboard World Digital Songs Sales Chart. Paano ba higitan ng sagad na? Ito ang isa sa mga linyang tumatak sa latest hit ng SB19 na Dam na ngayon ay top 1 sa Billboard World Digital Song Sales Chart. Groundbreaking milestone ito para sa grupo at fans ng P-pop dahil ito ang first ever Filipino song na nag-1 sa nasabing chart. Ayon sa Billboard chart website, nakamit ng SB19 Dam ang #1 spot para sa tracking week na March 15, 2025. Ang Billboard World Digital Song Sales Chart ay nagbabase sa weekly digital sales o downloads ng mga kanta worldwide. Agad namang nag-top trending sa X ang Dam Billboard Top 1 WDSS at congratulations SB19 bilang selebrasyon ng mga fans sa achievement na ito. Matatandaan noong 2023, ang kanilang viral hit songs na Gento ang kauna-unahang Filipino song by a group na nakapasok sa Billboard World Digital Song Sales Chart kung saan nakuha nito ang top 8 ranking. Gento, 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 dito basta-basta bindo, Samantala, maliban sa Billboard Top 14 ang Dam sa UK Official Singles Sales Chart at UK Official Singles Download Chart para sa tracking week na March 7 to March 13, 2025. Congratulations SB19 at 18! Anong pagkirang tao pa'y sapat gusto? At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Ako si Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.